Yan guys, papakita ko sa inyo kung paano hulihin itong crab na to. Yan, dito sa Bicol, ang tawag dito sa amin is ugama. Yan, parang sa Tagalog is kimpi. Yan, ang dami na alimango. Alimango guys, tingnan nyo guys, ang dami-dami na. Huli lang ito ng mga bata guys. Tingnan nyo kung paano hulihin. Papakita ko sa inyo kung paano hulihin. Libo yung sa labot. Dapat bagaboy labot. May Dracula dyan labot. May ano labot. Dracula labot. May labot. Dracula labot. Ay, sige Gabriel. Undo. Berabo. Ito bagaboy yun. Dua boy. Nagpundo boy. Pati man ba ganit yan? Naglulubog pati ang tiyan. Hindi ka nakakapot. Ayan ah. Uy! Uy! Kano sa'yo mo lang? Sabit. Ano kayo mag-share? Ano dyan sa'yo mo lang ka na nawaraan? Uy! Christmas! Mayumaan! Naglulubog din sa kukoy. Hmm? Get do the heart. Kung kaliyan. Ha? Magnenta mayo. Ganyan na lang guys paghuli oh. Mayroon ng laman. Ugon, ano mo kaya? Ano ni sa pang gamit? Ako na daw kanisa po. Ako na po kasi wala ayun sa gaman. Marami ng laman, marami na silang nahuli. Mga bata lang yung naghahanap. Nung alam nyo guys, ayan. Galing-galing. Ang dami nang nahuli guys. Oh, nangangagat. Alak ka abi, babayadan mo yan. Ang dami-dami na guys. Tingnan nyo. Nangangagat ka. May pa yan. Last na kon. Yung kulay ko puti. Alam ko iwas ng ganda. Ganyan lang guys yung paghuli guys. Eh. Parang binwit lang din ang dating. Parang binwit lang din ang dating. Ayan. Pag mayroon ng laman, ayan. Ang saya-saya naman guys.
Mga bata lang nanguhuli ng ano, ng alimango, guys. Ang galing-galing naman. Ang dami-dami na nilang nahuli, guys. Ayan. Mga 3 kilo na. Tanggal. Malalaki. So, duman ako sa padakon. Ano ba? Magpuno pa naman sa karong manok. Yung baon mo, para takol na ko maglapo. Buwan ka ng karong pa. Pero sarong man. Iwan mo abangan sa pangpango. Sikat ka ng tayo. Ayan, guys, kung paano hanapin Bayo? ang Tirong wala. Uto na pala. ganito. Uto na po Ayan. Anong tawag dito? Dito sa amin, ugama. Sa Tagalog, kimpi. Ayan. Ayan, tingnan nyo, guys, kung paano hanapin. Palisan. Anong yaon dyan? Anong yaon dyan, oy? Day, yan, anong paon? Ako lang to sa japi gino. Kuhul na kang tao. Dak nakamo. Terta. Panin. Uri perming. Ay. Apon ka ng apon? Ano? Yan doon, maalawin yan. Dinindig din naglalagpas. Sila lang yung maglagpas. Kasi nagbakal sa endo. Si ano, Ate Amy. So, bakal endo kayo man at lalo. Nanagat mo. Bo na makita igdi. Di na kita. Libre na. Kada ko like di. Diamond. Tinatakbay mi ngani. Ey! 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 Kamusta? Bo, tiruan na isa ko. Bata mo nga. Iyang paragon sa kuya ko. Hindi ka mga. Mata ko ba na bo? Huwag kali. Nakarte. Baka man. Ay, nahulog. Bakas. Ay! Di na. Uy, sabay na ko. Basta na yung nagwalat na mo. Yun na yan. Si Auntie Rami. Nga bo. Gana naman. Uy!
Bro, da. Bro, ako pa nang sa inyo. Sunod nakahanap kayamanan. Abay, sunod nakahanap kayamanan. Wala lang ko sa tayo. Panis. Panis magdako. Para pagdak may baka. Kurang ke berapa terus? Ano na siguro mo doon kasi. Bo, sa kuya, Bo. Yaon dyan. Bo, yaon dyan sa kuya, Bo. Bo, uton sa kuya. Kaya, dikit mo lang pagbabawas ka sa kamot. Inatakma ko ani o. Ay, wag nagabo ni ito day Kaya ko. pagkaputan na ito mga kagat sa kaputan mo sa likod. Pagkakaputan mo sa muro, orang ko na yun. Kaya na mga aga. Dara ko lang. Baka. Dara ko lang. Luluan mo lang ako, hindi ka magtuko. Ako na araw ko lang ng hindi. Tapos ka lang yan, dyan. Dito ko lang, kagat ka.